Hi guys, it's me Ronan and welcome back to my channel! What's up nerds? So how are you guys doing? Kumusta naman yung week ninyo? Maayos naman ba? Nakakapagpahinga naman ba? Wala namang problema sa work? Wala namang problema sa family? Healthy naman lahat? Ang mga anak, ang mga kapatid, si mama, si papa, si grandma, si grandpa, and everything. So okay naman. That's good. Because ito naman yung mga pinagdadasal natin always. Ito naman yung hinihingi natin lagi kay God na healthy ang lahat, peaceful ang lahat, at maayos ang lahat. At peaceful ang ating heart, ang ating mind. Life update guys. So, kagagaling ko lang pala nag-travel. Kagagaling ko lang sa Baguio. I stayed there for a couple of days. And then, I'm with my sister and with my aunt. So, family yung mga kasama kong pumunta doon. Actually, wala sa plano yun. Parang napag-isipan lang. So, there, nakapagbakasyon and nakapag-unwind, nakapag-relax. Very malamig naman yung Baguio. Hindi lang siya ganun kalamig compared dun sa pagpunta ko before. Kasi may konting hint na ng summer. Pero umuulan siya guys. Every afternoon, umuulan siya doon. Kaya paghapon, sobrang lamig na siya. But it was fun. Napuntahan namin yung mga touristy spots. Kasi yung kapatid kong babae, first time lang yung pumunta doon. So, yung even though napuntahan ko na yung iba, so it's okay. Enjoy naman. Kasi first time ko rin silang makasama na sa Baguio, sa summer capital of the Philippines. Sobrang saya naman and I'm so happy na nakapag-take ako ng off na to and maayos ang lahat. Nakauwi naman kami, medyo madaling araw na kami nakauwi but everything is okay. Kaya it's fun. And as you can see right now guys, wala na akong turban, wala na akong sombrero kasi pinagupitan ko na siya and wala lang, pinapantay ko lang siya para lang magmukha siyang maayos. Tingnan, hindi siya mukhang panot-panot or whatever. Ayan, pantay siya pero tingnan nyo, medyo manipis talaga yung dito banda ko. Ayan, pati dun sa likod. Pero pantay na siya dahil pinantay siya ng barbero. Kaya hindi na siya masagwang tingnan, hindi na siya kadiri. Medyo okay naman yung itsura ko ngayon. Well, excuse, kasi medyo taba-taba ko. Taba-taba ko. Sobrang napalafang ng malala doon sa Baguio and ayan na yung resulta. Pero mabilis naman ako mag-shrink. Mga siguro bigyan nyo lang ako ng a week na puro oatmeal lang at wala masyadong carbohydrates. Shrink din ako. By the way guys, excuse the kung may maririnig kayong mga tumatahol-tahol na mga tuta kasi dun sa kabilang room or sa taas yung neighbor ko meron siyang mga tuta. Ang cute-cute na mga tuta niya, mga beagle. Kaya medyo siguro naglalaro dun sa taas. I'm not sure kung andyan yung neighbor ko now. But anyway, let's move on to our topic. So ano namang pag-uusapan natin ngayon? Of course, related siya sa ating health anxiety na topic all the time, diba? So right now we are going to talk about trigger. Ano ba yung trigger? So kung may health anxiety ka guys, we are very sensitive sa kung anong mga nangyayari dito sa katawan natin. Hindi lang sa katawan natin, at the same time sa paligid natin. So yung mga trigger na yun is yun yung mga bagay-bagay na nakakapag-manifest ng health anxiety natin, no? Meron dalawang actually tinatawag doon. Merong internal trigger at meron ding external trigger. Itong trigger kasi na to, guys, ito yung ito yung nakakapag-cause ng panic attack natin. At ito yung nakakapag-cause ng yung health anxiety. Ito yung nakakapag-cause ng extreme fear kung bakit takot na takot tayo. 'Di ba? Hindi tayo mapakali. Takot na takot tayo because of sa mga trigger na nakikita. Yung extreme fear na akala mo may sakit ka. Kasi yun yung sinasabi ng isip mo sa katawan mo. And at the same time, mafe-feel mo yung mga symptoms. Parang ganon, di ba? Nakakaloka. So, let's start muna with yung mga internal trigger. Sinasabi kasi nila, or dun sa mga book na nabasa ko, of course, as we go along with our life, yung body natin, meron na tayong mga,
habang tumatanda ka, yung mga body natin, meron tayong mga sensation na mga nararamdaman dyan. But it doesn't mean na may sakit ka. So let's say, may kung ano-anong mga negative, not negativity, but kung ano yung mga, since health anxiety nga, very sensitive tayo sa kung ano mga nararamdaman natin sa katawan natin. Konting kirot lang, ayan na. Konting sakit lang ng mga joints, ayan na. Yun. So, yung mga internal trigger, guys, yung mga nararamdaman natin sa katawan natin, mostly yun yung mga sensation na na-overhype ng ating isip. Kasi nararamdaman natin siya, but it doesn't mean na may sakit ka na. Yung mga tingling sensation, yung mga palpitation ng konti dahil lang siguro uminom ka ng kape or na-tense ka lang sa isang sitwasyon, na kinabahan ka lang bigla, yung mga tipong ganun ba, tapos nagka-trigger na parang naging trigger siya para ma-activate yung health anxiety mo at sinasabi ka agad ni health anxiety na yan, may sakit ka sa puso or may sakit ka, magkakaroon ka na ng lung cancer, whatever, yung mga joints natin. Of course, as we grow older, meron na talaga tayong mga nararamdaman na hindi natin nararamdaman when we were still younger, di ba? So, yun yung mga internal trigger na sinasabi nila. So, this is very, very important, guys, kasi as I have said from my previous video, na you have to get to know your anxiety. Parang kilalanin mo siya, anxiety mo. Kasi parang personal ninyo yan eh. Kakilalanin mo siya kung ano yung mga nagiging trigger mo, kakilalanin mo siya na kung kailan ka nagkakaroon ng anxiety, kung ano yung mga symptoms na nararamdaman mo, at kung paano ka nagre-react every time nagkaka-health anxiety ka. Nagkakaroon ka ng atake, di ba? So of course, importante itong mga triggers na to get to know them. Kung ito trigger pala to. Itong parang may konting tingling sensation dito sa braso ko. Ayan, nagkaka-atake na ako. Trigger pala siya. Parang sumasakit yung likod ko, sumasakit yung dito sa gilid ko. Hindi mo alam, baka lang pala napagod ka lang, ganyan. Trigger na pala siya. Sinasabi ng isip mo, may bato ka sa kidney, may ganyan-ganyan. Or parang may kakapa akong dito na something na wala naman to kahapon. Trigger na rin pala yun. So, I think iba-ibang trigger bawat tao, no? So, hindi ibig sabihin na kung ganito trigger sa'yo, probably sa akin hindi, di ba? So, yun yung mga internal trigger na sinasabi nila, yung mga nararamdaman natin sa katawan natin. The next one is yung sinasabi nilang external trigger. Yung mga external trigger, guys, yun yung mga nakikita natin sa paligid natin o naririnig natin sa paligid natin na activate ng ating health anxiety. Una na doon is yung mga nakikita natin sa news. Example yung pagkamatay ni Chocolate kasi nga nagka-cardiac arrest siya, di ba? Marami sa inyo doon naging trigger yon na na-activate yung health anxiety nila kasi nga cardiac arrest na parang it could happen to you. Parang ganon. Actually, guys, inaaminin ko, ako din. For a couple of days, medyo anxious ako. Medyo may something, nagkaka-atake ako. Pero slight lang naman because dahil dun sa mga nakikita kong feed sa video, sa Facebook regarding about sa cardiac arrest ni Chocolate, no? So, we have to be careful din as a person with health anxiety issues kung ano yung mga binabrowse natin, no, sa online, kasi sometimes you're in a good mood, maayos yung pakiramdam mo, you're just having fun, and then makakita ka lang ng mga ganitong klaseng news, nakakapagpa-trigger na yun, trigger na pala yun sa'yo na ma-activate yung health anxiety issues mo. So, nakakaloka yun, di ba? Another thing is yung upcoming medical appointment, di ba? A lot of us, mga natatakot kung ano yung mga nakikitang result sa mga medical appointment na yun. Malaking trigger yun, di ba? Kasi iniisip mo, feeling ko may sakit ako nito, feeling ko may ganito ako, feeling ko may ganyan ako. Tapos dadating na yung medical appointment, nagpa-blood test ka, natatakot ka. So, parang trigger na yun na
ma-activate yung parang health anxiety mo sa kakaisip, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. So iniisip mo na yung medical result na lang na yon or medical appointment na lang na yon is parang i-confirm na lang ng appointment na yon na totoo nga yung iniisip mo na may sakit kang ganito, di ba? Another thing is parang nakarinig ka na yung kaibigan mo meron siyang na-diagnose siya ng ganitong sakit. Parang ganyan. So parang iniisip mo, oh my god, si ganyan, merong ganitong sakit. Ako kaya? Tapos, ino-obsess na yun ang isip mo, paulit-ulit na yan sa isip mo, hanggang nagka-panic attack ka na, hanggang inatake ka na, di ba? So, you have to be careful din sa mga ganyang klaseng bagay. Kasi, as a person with health anxiety issues, kasi we're very, very sensitive. Anything that's health-related. So, sometimes you just have to stay away. Kung may health anxiety issues ka kasi guys, parang yung mind mo, meron silang tinatawag na catastrophic interpretations of sensation and catastrophic interpretations of health informations. Kung ano yung mga nararamdaman mo sa katawan mo at kung ano yung mga naririnig mo regarding about health issues, iba yung interpretation ng isip natin tungkol doon. Iniisip natin dumiretso kagad doon sa pinaka-extreme. So let's say meron na tayong nararamdaman sa binti natin, ang register sa agad sa isip natin, that's yung pinakamalala na kaagad na sakit or parang ganon. Kaya you have to know your trigger. It's very, very important for us na parang huwag nating baliwalain lang. Kasi you have to get to know part na yan na sa atin part na to sa atin, hindi na ito basta-basta lang nawawala. I know, meron talagang pwede siyang mawala, but it could be a long process. So, for some, it involves medication, for some, it involves cognitive therapy, but kung hindi naman ganun kalala yung health anxiety mo, probably through lifestyle, diba? You can cope. But, of course, it's very important to help ourselves. I also wanted to inform you na I'm still learning because I'm doing my best to learn more about health anxiety issues, anything about mental health issues, so that I can understand myself more. And I also encourage you to do so. So, kung gusto nyo, kumuha kayo ng papel or notebook, ilista nyo na. Ako, meron ako dito, nililista ko yung mga triggers ko, nililista ko kung kailan ako, kung ano yung mga internal triggers ko, or ano yung mga external triggers ko, and ano yung mga sensations na nararamdaman ko, and kung ano yung attitude ko towards it, kung ano yung mga nagiging reaction ng katawan ko every time nagkakaroon ako ng anxiety or na-activate ng trigger yung health anxiety issues ko. I'm not a doctor. I'm not an expert. I'm still learning. So if you guys are, let's say, nakapunta na kayo sa therapist and meron na kayong alam regarding about this condition, please feel free to share your experiences down sa comment section para naman makita ng iba. So I know a lot of you guys messaging me, asking me what to do. Of course, laging sinasabi na extreme na ganyan 4 years na, 5 years na ganyan. Yung health anxiety issues, hindi nila alam ang gagawin. As I always said, pag extreme na yung nararamdaman nyo talaga, go to the doctor. Go to a professional, seek help. Of course, kung hindi kayo natulungan ng isang doktor na to, then hanap kayo ng ibang doktor until makakita kayo ng doktor na talagang magkaintindihan kayo at nagigets niya kung ano yung nararamdaman nyo. And if, let's say, yung paghanap ng therapist, siguro I'm gonna create another video about that. Kasi it doesn't mean na pumunta ka sa isang therapist, okay na yun, swak-swak na kayo yun. Kasi merong ibang therapist na yung mga methods nila hindi akma dun sa kung anong problema mo. So, yung iba nga, pa-jump sila sa ibang mga therapist until they found the therapist na
nagja-jive sila together. So it's like finding a right therapist for you, no? So, kasi some of you guys, may mga nagme-message sa akin na nakapunta daw siya sa therapist, na nakapagpa-check up na rin siya and still having issues. I can't help you with that. Kasi, yung mga share ko lang dito is kung ano yung mga natutunan ko at the same time, na-i-apply ko dun sa sarili ko na nag-work. And I'm still a work in progress. And I'm hoping na as this channel progress, na as I became better with my health anxiety, as I healed, you guys healed too with me. Sabay-sabay tayo, 'di ba? So okay naman guys, 'di ba? So it's very important na wag nating baliwala lang yung mga triggers. Kasi yun nakakatulong din yun sa atin. At the same time, para hindi tayo matakot. Kasi of course, every time na nagkakaroon tayo ng health anxiety attack, natatakot na kagad tayo, nagpapanik na tayo, at mas nafe-feed ng health anxiety yung panic natin, mas yung fear na nararamdaman natin is extreme. So by knowing your trigger, and at least alam mo na trigger lang yun, at alam mo na wala talagang nangyayari sa'yo, wala talagang severe, wala ka talagang sakit. Of course, importante din na nagpa-check up ka na, 'di ba? Na roll out na lahat. Etong mga etong mga about regarding trigger, baliwala to kung hindi ka pa naman pala nagpa-check up, nagpa-roll out ka, wala ka talagang sakit. So magpa-roll out ka muna, punta ka sa doctor, magpa-roll out ka na wala ka talagang major na sakit. Para every time na pag na-roll out na yon, every time na may atake ka or nakafocus ka lang doon kung paano mo i-handle yun. Trigger lang to. Kasi may resulta naman na wala akong sakit, di ba? So guys, I advise pa-check up muna kayo. Pa-check nyo muna na wala ka talaga kayong ma-roll out lang para for a peace of mind. Kasi nakakatulong din yun eh. Ako, I have all my results with me. At nakikita ko na, ayan, resulta yan ng medical exam ko na wala akong ganyang klaseng sakit. So kung ano yung trigger na nag-trigger at na-activate yung health issues ko, health anxiety lang to, at I can deal with this. Lilipas lang to. Okay ba yun? Okay, so hopefully guys, kahit papaano napagaan naman ng video na ito, yung kung ano may nararamdaman ninyo. And I'm wishing you all the best. I'm wishing you na sana maging okay kayo at sabay-sabay tayong gumaling o sabay-sabay tayong maging okay. Diba? Thank you nga pala sa lahat ng mga nag-subscribe sa channel na to. Lumalaki na yung community natin. And thank you so much dun sa mga nag-message sa akin. Thank you to all of you guys. And I just want you to know na natutulungan nyo rin ako as we interact. Kasi we are sharing information. And you're sharing your stories with me, and of course may mga natutunan din ako doon. So I'm grateful and I'm thankful. So hanggang dito na lang yung video na to. May sense naman, di ba? If you have mga friends na having issues with the health anxiety or anxiety in general or even depression or any mental health issues, please share nyo naman yung videos na to. Baka naman sakali matulungan. And yun lang, good vibes lang tayo all the time. And yeah, please subscribe to my channel and give me a thumbs up. Comment lang kayo dun sa baba para at least makita din naman ng lahat. Yun, kung ano mag-share kayo ng mga yung mga experiences ninyo, yung mga how-to ninyo to cope up with anxiety issues, para at least baka naman mag-work din yun dun sa iba at matulungan din sila. Okay ba yun? So thank you so much guys for watching this video, and as always, please choose life. Please choose happiness. And of course, every day as you wake up, don't forget to smile. Bye everyone!